Master John. Walundaan at apat isa hanggang walundaan at anim na po. Malungkot si Stacy habang nakatingin kay John na puno ng disappointment. Nahulaan na ni Gilbert at ng iba pang matatanda na ang venture capital na kumpanya ay maaaring kontrolado ni John at ng shares. Gayunpaman, si Stacy ay palaging may pag-asa para kay John. Pakiramdam niya ay si John ay isang taong pinahahalagahan ang mga lumang relasyon at malamang na walang gagawin sa kanya at sa mga kabataan. Posibleng ang bagay ay kasangkot lamang sa mga shares at walang tinalaman kay John. Gayunpaman, nalaman nilang palihim na binili ni John si elegante. Nangangahulugan ito na tiyak na nauugnay si John sa lahat ng nangyari at maaaring si John ang utak. Biglang nawala ang pag-asa niya kay John. Kasuklam-suklam. Akala ko dumating ang brat na to para iligtas tayo pero parang si Harold lang. Galit na galit na naikuyom ni Gilbert ang kanyang mga kamao. Alam na alam niya na ang ugat ng lahat ng nangyari ay ang venture capital company na nagtatago sa dilim. Kung ang kumpanya ay hindi patuloy na umaatake sa Young Group, hindi siya mawawala ng kontrol sa kumpanya at hindi sana mapipiliten sa sulok na ito. Si John at ang shares ang dahilan ng lahat. Si John naman agad ang sinisisi niya. Stacy, makinig ka sa akin. Si Harold talaga ang tao sa likod ng venture capital company, hindi talaga ako. Binili ko ang elegante dahil gusto kitang tulungan ng patago. Ayokong mapunta ang kumpanya sa kamay ng mga lows. Si John ay galit na galit na sinusubukang ipaliwanag ang kanyang sarili, ngunit siya ay nagambala ni Stacy bago siya nakatapos. Gusto mo akong tulungan. Ikaw at ang mga shares ay patuloy na nagdaragdag ng panggatong sa apoy habang ang aking lolo ay may sakit na nakikipagtulungan sa iba pang kwersa upang isabotahe ang young group. Tinutulungan mo ba talaga kami? Nakagat ni Stacy ang kanyang labi habang nagsimulang tumulo ang mga luha. Labis siyang tutol sa pagpapakasal sa mga Lowe's dahil nami-miss pa rin niya si John. Dahil doon, ipinagbili niya si Egante at nawalan pa ng pwesto ang kanyang ama bilang padre de pamilya at silang dalawa ay napilitang umalis sa pamilya. Gayunpaman, alang-alang sa paghihiganti, si John ay naging walang awa. Pinilit niya silang mag sa isang sulok. Halata naman ang nararamdaman niya. Stacy, ayaw mong maniwala sa akin noong nakaraan. Hindi ka na ba talaga maniniwala sa akin? Labis na nasaktan ng puso ni John. Kahit na pinalayas siya ng mga Yang sa kabila ng lahat ng ginawa niya para sa kanila, hindi niya naisip na maghayganti dahil si Stacy ang babaeng pinakamamahal niya. Hindi lang iyon. Hindi niya nalampasan si Stacy. Para sa kapakanan ni Stacy, ibinente niya ang lahat ng kanyang mga bahagi sa St. Ion upang bilhin ang elegante sa mataas na presyo, sinusubukang tulungan ang mga yam. Nang malaman niyang pinaalis sa pamilya sina Stacy at Gilbert, hinarap pa niya si Harold para sa kapakanan ni Stacy at muntik ng mapilayan. Hindi kalabisan na sabihing ibinigay niya kay Stacy ang lahat, maging ang buhay niya. Gayunpaman, ang nakuha niya ay ang kawalan ng tiwala ni Stacy. Sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng lamig sa kanyang puso. Lalo siyang nadismaya kay Stacy. Ako. Para bang naramdaman niya ang lungkot ni John, ibinuka ni Stacy ang kanyang bibig, hindi alam kung dapat ba siyang maniwala kay John. Stacy, huwag kang maniwala sa mga salita niya. Malinaw ang katotohanan para makita ng lahat. Ang shares at John ang may kasalanan. Huwag kang mahulog sa kanyang mga salita. Galit na galit na sabi ni Gilbert. Walunda at apat dalawa. Nawalan siya ng kapangyarihan sa kumpanya at ang kanyang posisyon bilang pinuno ng Youngs. Sa sandaling iyon, kinasusuklaman niya si John at ang Shears. Kahit anong sabihin ni John, hindi siya maniniwala kay John. Natahimik si Stacy nang marinig iyon. Kung ilang araw lang ang nakalipas, baka naniwala siya kay John. Gayunpaman, napakaraming bagay ang nangyari sa mga yam Sinubukan ng lahat na pilitin siyang tanggapin ang kasal sa mga Lowe's. Si Gilbert lang ang nakatayo sa tabi niya at nawala si Gilbert sa posisyon niya bilang ulo ng pamilya para protektahan siya. Ang tanging taong mapagkakatiwalaan niya ay si Gilbert. Dahil sinabi ni Gilbert na si John at ang shares ang may kasalanan, pinili pa rin niyang maniwala sa kanyang ama pagkatapos ng ilang pag-aalinlangan. Nang makitang hindi nagsasalita si Stacy, halatang naintindihan ni John ang ibig sabihin ni Stacy. Bigla niyang naramdaman na nasira ang buhay niya. Tuluyan na siyang nawala ng pag-asa kay Stacy. Ang mas malaki ang kanyang pag-asa, mas ang pagkabigo. Bago iyon, umaasa siyang darating ang araw na babalikan niya si Stacy. Hindi niya pinabayaan ang nararamdaman niya para kay Stacy, ngunit simula noon kahit na ang pag-asa na iyon ay napawi. Dahil labis ang kawalan ng tiwala sa kanya ni Stacy, walang dahilan para manatili siya rito. Mas mabuting bumitaw na siya. Mas maganda siguro para sa kanilang dalawa. Stacy, tanga ka. Ang daming ginawa ni John para sayo. Isang bagay na hindi mo tanggapin pero nasaktan mo pa siya ng sobra. Lumagpas ka na talaga. Tinuro ni Cynthia si Stacy habang sumisigaw. Kahit nakaribal niya si Stacy at umaasa siyang susuko si John kay Stacy, panay pa rin sinasaktan ni Stacy si John. Hindi na siya makatingin. Cynthia, wala itong kinalaman sa iyo. Malamig na sabi ni Stacy. Medyo nag-aalangan pa siya, iniisip kung na misplaced niya ulit ang sisi kay John. Gayon pa man, nang maalala niyang kasama na ni John si Cynthia, napagtanto niya ang sandali. Hindi na niya kasintahan si John, kundi ang magiging manugang na lalaki ng mga shears. Sa sama ng loob ni John laban sa mga kabataan, malamang na kinasusuklamin na ni John ang kanyang pamilya. Walang paraan na tutulungan niya siya ng taos puso. Ikaw pa ipong kawawa. Hindi mo talaga alam ang kabaitan kapag binigay sa'yo. Pagsisisihan mo balang araw. Sa sobrang galit ni Cynthia napailing siya. Cynthia, ayos lang. Hindi ka na dapat magsabi ng kahit ano. Dahil hindi siya naniniwala sa amin, wala nang masasabi pa. Nagpakawala ng lungkot si John. Ang patuloy na kawalan ng tiwala sa kanya ni Stacy ay lubos na nasugatan ng kanyang puso. Simula noon, sobrang pagod na ang puso niya. Sunguko na siya kay Stacy. John, huwag kang malungkot. Nasa iyo pa rin ako. Sa totoo lang, hindi maganda ang mga yam. Itigil ang pag-iisip tungkol dito. Tere na. Inalo ni Cynthia si John bago niya hinayla ang braso ni John, nagplanong umalis sa lugar. Umiling si John. Sinabi na niya na sisiguraduhin niyang ligtas si Stacy sa araw na iyon. Hindi man siya pigkatiwalaan ni Stacy, sisiguraduhin niyang tutuperin niya ang kanyang pangako. Iyan ay kanyang sariling mga prinsipyo. Sisiguraduhin niyang wala siyang pagsisisihan. Gayon pa bago pa man siya makapagsalita, naputol na siya ng mga kabataan. Gusto mong umalis? Hindi ito magiging ganoon kadali. Malamig na sabi ni Melvin. Pinangunahan niya ang ilan sa mga matatanda upang putulin ang pagtakas ni na John at Cynthia. John, nakipagtulungan ka sa shares para isabotahe ang young group na pinipilit kami sa napakalaking panganib. Sisiguraduhin naming babayaran mo iyon ngayon. Walundaan at apat na putatlo. Si Melvin ay may malamig at nakamamatay na tingin sa kanyang mga mata. Ganon din ang ibang mga kabataan, lahat sila ay tumingin kay John ng may galit. Mr. Young, Uulitin ko. Si Harold ang taong nasa likod ng venture capital company na iyon. Wala itong kinalaman sa akin, malungkot na sabi ni John, ngunit pinigilan siya ni Melvin bago pa niya matapos. Tumigil ka nga sa kalokohan mo. Sa mga bagay na meron, sinusubukan mo paring ring sirain ang relasyon natin sa Northern King. Masyado kang walang awa. Tuturuan ka namin ng leksyon ngayon at makakamit namin ang hustisya para sa young group. Mumisi si Melvin habang inilulunsad ang kanyang sarili na may nakakatakot na aura, mabilis na sinugod si John. Kasuklam-suklam. Malaki ang naitulong ni Mr. Walker sa mga hunt. Ang sino mang gustong manakit sa kanya ay kailangang dumaan muna sa atin. Isang malamig na ngiti ang pinakawala ni Quinten habang nakataas ang kamay. Humakbang ang matanda na nasa Overlord State para harapin ang atake ni Melvin. Bang! Sa matinding salpukan, nakita ni Melvin at ng matanda ang kanilang mga sarili na pantay-pantay. Nang magsimulang mag-away si Melvin at ang matanda, umatake ang Youngs and the Hunts at nagsimula na naman ang labanan. Tuwang-tuwa si Harold sa nakita. Ang Hunts ay hindi ka walang malakas. Kung siya lang at ang lows, hindi nila kayang talunin ang Hunts. gayon paman, ang mga Young at ang Lows ay nagtutulungan na. Walang paraan na manalo ang Hunts. John, palagi kang nagiging kaaway ng mga lows. Hindi lang ako nakahanap ng pagkakataon na makipag sa iyo. Dahil hinahanap mo ang kamatayan ngayon, pagbibigyan kita ng iyong hiling. Mumisi si Harold habang sinusundan si John. Bastos, huwag ka man lang mangahas Pilit na pinaatres ng matanda si Melvin bago ito tumalikod at inatake ang likod ni Harold, kaya napilitan si Harold na talikuran ang pag-atake kay John. Matanda, papaalisin mo na kita, pagkatapos ay dahan-dahan kong haharapin si John. Galit na galit si Harold. May nakamamatay na tingin sa kanyang mga mata habang umaarangkade siya at nakikipagtulungan kay Melvin para harapin ang matanda. Ang matanda ay nakikipaglaban sa dalawa laban sa isa, at ang panggigipit sa kanya ay tumaas ng husto. Siya ay mabilis na dehado, at naka-defensive lang. Gayunpaman, siya ay isang tao pa rin sa overlord state hindi siya madaling makitungo. Magkatrabaho man sina Harold at Melvin, hindi ganoon kadaling matalo siya ng mabilis. Quinten, may bentahe sila sa mga numero. Hindi natin sila mapipigilan. Umalis ka muna kasama si Mr. Walker at ako ang bahala sa pag-urong mo. Nakita ng matanda na hindi maganda ang sitwasyon. Nagmamadali niyang pinalis si na John at Quinten. Hanggat ligtas sina Quentin at John, madali siyang makakatakas gamit ang kanyang kakayahan. Naunawaan ni Quentin na sila ay nasa isang masamang posisyon, at mabilis na sinabi kay John, Mr. Walker, umalis na tayo. Huli na kung magtatagal pa tayo. Na, nadurad ang puso ni John. Nangako siyang paprotektahan sina Stacy at Gilbert. Kahit anong trito ni Stacy sa kanya, walang paraan na maiwan niya si Stacy at tumakbo palayo sa sarili niya. Gayon Gayunpaman, kung hindi siya nakatakas sa sandaling iyon, hindi siya pababayaan ni Harold kapag natalo ang haunts Tumigil ka na. Sa sandaling iyon, isang malamig na putok ang narinig. Pinangunahan ni Benedict ang ilang eksperto mula sa shares at pumasok sa loob. Walundaan at apat na putapat. Nang magsimulang lumaban si John kay Harold, si Cynthia ay lihim na nagpadala kay Benedict ng mensahe dahil napagtanto niyang hindi maganda ang sitwasyon. Sa paghingi ng tulong ni Cynthia, agad na nagtipon si Benedict ng ilang eksperto mula sa pamilya at sumugod. Nang makita niyang mukhang ligtas at maayos na sina John at Cynthia ay nakahinga siya ng maluwag. Lolo, nandito ka na rin sa wakas. Ang galing. Nang makita niya si Benedict doon, tuwang-tuwa si Cynthia. Agad siyang sumugod. Masaya si John nang sa wakas ay nakahinga na siya ng maluwag. Taliwa sa excitement ni na John at Cynthia, mabilis na nagmukhang nagtatampo ang mga yam. Lahat sila ay may hindi mapakali na pakiramdam sa kanilang mga puso. Si Harold ay partikular na tumingin kay John sa ganoong kasiyahang paraan kanina, ngunit hindi na niya magawang ngumiti. Cynthia, okay lang ba kayo ni John? Nag-aalalang tanong ni Benedict. Lolo, ayos lang ako, pero nasugatan si John. Nabali ang braso niya ni Harold. Kailangan mong mag-hi-ganti para sa kanya. Sabi ni Cynthia na may halong pagtataka. Ano? How dare you, Harold? Si John ay isang mahalagang kasosyo sa amin, ngunit talagang inatake mo siya sa kabila ng iyong edad. Napaka-dishonorable mo. Galit na galit si Benedict. Kumaway siya at nagpakawala ng nakakatakot na aura na umaagos kay Harold. Intermediate Overlord State Nagbago ang ekspresyon ni Harold. Kahit na siya ay nasa overlord state, si Benedict ay nasa intermediate overlord state. Si Benedict ay mas malakas kaysa sa kanya, at si Benedict ay hindi isang taong kayang hawakan. Hindi siya nang ahas na harapin ito, at iniwasan niya ang pag-atake ni Elder Shear. Initial Overlord State Harold, hindi ako makapaniwala na nasa Overlord State ka na. Hindi katakataka na ikaw ay mayabang. Naramdaman ng kapangyarihan sa katawan ni Harold, medyo nabigla si Benedict. Alam ng iba't ibang pamilya sa Palanan City na ang dalawang hari ay nasa semi-overlord state. Walang sinumang mang inaasahan na kinuha ni Harold ang inisyatiba at pumasok sa overlord state bago ginawa ni Vincent. Sa edad ni Harold, ang katotohanan na nakarating siya sa overlord state ay naglagay sa kanya sa tuktok ng kanyang henerasyon sa Palanan City. Higit sa lahat, hindi ganoon katanda si Harold nagkaroon pa rin siya ng mga pagkakataong lumakas pa sa hinaharap. Kung gayon, hindi magiging ganoon kahirap para sa kanya nalampasan lampasan ang mga matatanda ng apat na malalaking pamilya. Dahil doon, naging mas seryoso ang ekspresyon ni Benedict. Kabanata 844 Sa kabilang banda, ang Hans ay nasa isang malaking labanan kasama ang Yangs at ang Lows. Sa bigla ang pagsulpot ni Benedict, tumigil ang lahat sa pag-aaway. Magkaharap ang magkabilang panig. Elder Shear, dumating ka sa perpektong sandali. Patuloy na nakipagtulungan si Yoshears kay John para isabotahe ang young group. Oras na para ayusin natin ang score. Sigaw ni Melvin. Nakipagtulungan ng mga shares sa iba pang mga pamilya upang igiit ang young group. Ordinaryong business move yun para makalimutan niya iyon. Gayunpaman, sinasabutahin ni John at ng mga shares ang young group ng lihim sa mga kasuklam-suklam na pamamaraan. Ito ay hindi na lamang negosyo. Kailangan ng mga kabataan ang kanilang paghihiganti. Anong score? Natigilan si Benedict? Tiyak na sinamantala ng mga shares ang mga pakikibaka ng young group at kumita ng maraming kita. Walong daan at apat na putlima. Gayunpaman, walang anumang kaugnayan si John doon. Ang shares at John ay hindi kailanman gumawa ng anumang malilim na magkasama, kaya hindi niya maintindihan ang sinasabi ni Melvin. Bago pa makasagot si Benedict, kumakbang na si John. Mr. Young, naipaliwanag ko na ng malinaw. Ang tao sa likod ng Venture Capital Company ay si Harold. Wala itong kinalaman sa akin at sa mga shares. Sana hindi ka na mahulog sa panibagong pakulo dahil sa isang maliit at tusong salita ng tao. Malamig na gusto ni John. Ang daming kalokohan. May sarili akong mga iniisip tungkol dito. Hindi mo kailangang mag-abala subukan, brat. Sa bandang huli, ikaw at ang mga shares ang dapat magbigay sa amin ng paliwanag ngayon kung hindi, walang sinuman sa inyo ang makakaalis. Matigas na sabi ni Melvin. Sa iyo lang. Anong biro? Melvin, kung nandito si Elder Young, baka natakot ako. Sayang nga lang may sakit na siya. Nasa paunang Overlord State ka palang, wala kang karapatang kumilos ng mayabang sa harap ko. Tawa ng tawa si Benedict habang nagsasalita, hindi man lang tinanggap ang mga banta ni Melvin. Ganoon ba? Tingnan natin kung sino talaga ang may kapangyarihan. Mumisi si Melvin. Kahit na mas mababa siya kaysa kay Benedict, nasa home turf pa rin sila ng mga yam. Marami silang mga numero sa kanilang panig. Maliban sa kanyang sarili, ang mga yam ay may ilang iba pang eksperto sa semi-overlord state. Kung magtulungan sila sa pag-atake, mahirap sabihin kung sino ang mananalo. Melvin, balak mo bang awayin ako hanggang dulo? Fine, pagbibigyan kita ng wish mo. Tingnan natin kung ano ang magagawa ng mga young sa shears. Nanlamig ang mukha ni Benedict nang ilabas niya ang kanyang balak na pagpatay. Sa pag-aaway ni na Benedict at Melvin, muling nag-aaway ang magkabilang panig. Ang kapaligiran ay naging hindi kapanipani walang Tens. Hawakan mo. Nang makita ang isang labanan na malapit ng sumabog, sumigaw si John na huminto sila. Pagkapos nang nangyari, sigurado siyang si Harold ang nasa likod ng Venture Capital Company. At the same time, nahulaan niya na may masamang intensyon si Harold para sa mga kabataan. Kung ang mga young at ang shares ay parehong napinsala sa kanilang sarili mula sa labanang ito, kung gayon si Harold ang tanging tao na nakinabang sa lahat ng ito. Hindi yun isang bagay na gustong makita ni John. John, may sasabihin ka ba? Malamig na tinignan ni Melvin si John. Mr. Young, dahil paulit-ulit mong sinasabi na kami ni Shares ang may kasalanan, may patunay ka ba? Dapat mong malaman ng gusto kung gaano kahalaga ang bagay na ito. Kung gumawa ka ng isang conclusion ng walang anumang ebidensya, ito ay magiging napakawalang ingat. Pagkatapos, ang yams at ang shares ay bubuo ng walang kabuluhang sama ng loob o ang magkabilang panig ay magderones ng matinding pagkalugi. Papasanin mo ba talaga ang responsibilidad na iyon? Malamig na sabi ni John. Yung. Biglang nagalinlangan ang itsura ni Melvin. Alam niyang tama si John. Gumawa na lang siya ng conclusion dahil palihim na binili ni John si Elegante bukod pa sa sinabi ni Harold. Gayunpaman, ito ay haka-haka lamang sa huli. Wala siyang anumang konkretong ebidensya. Kung mas lumaki ang usaping ito at nalaman nilang hindi pala si John at ang shares ang may kasalanan sa huli, ano ang dapat niyang gawin? Mr. Young, sa tingin ko, dapat muna nating isantebi ang usapin. Huwag kang mag-alala, ikaw man ang mga kabataan o ang mga shares, maaari tayong magtulungan para tingnan ang bagay na ito. 846. Kung kakahanap ang mga kabataan ng anumang konkretong ebidensya na magpapatunay na kami ni Shares ang may kasalanan, hahayaan kitang gawin ang anumang gusto mo sa akin. Nakikita ni John na kinikilig si Melvin kaya nangako siya. Kaagad. Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Melvin nang marinig iyon. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-aalinlangan, mabilis siyang nakagawa ng desisyon. Sige, ikaw na mismo ang nagsabi niyan. Gagawin namin ang gusto mo sa pagkakataong ito. Isantibi muna natin ang usapin. Kung makakita ako ng anumang ebidensya tungkol sa iyo at sa mga aksyon ng mga shares, hindi ka pakakawala ng mga yam. Malamig na sabi ni Melvin. Ano? Paano mo nagagawa iyan? Laking gulat ni Harold nang magkasundo si na Melvin at John. Hindi man lang kakayanin ng Lowe's ang hunts ng mag-isa, lalo pa si Benedict at ang Shears. Kung uurong si Melvin at ang Youngs, paano lalabanan na ng Lowe's ang Hunts and the Shears? Mr. Young, nasa harap mo na ang katotohanan. Si John at ang Shears ang pangunahing salarin. Huwag kang magpapaloko kay John. nag lang sabi ni Harold. Northern King, sa tingin ko ay tama si John. Ito ay isang mahalagang bagay. Hindi natin pwedeng paglaruan lang ito. Kailangang isipin ng mga young ang mas malaking larawan. Mahina ang sabi ni Melvin. Alam niyang hindi mabuting tao si Harold. Hindi nagtagal, ginamit lang ni Harold ang kanyang lakas para banta ang mga kabataan na si Payne si Gilbert sa pagiging ulo ng pamilya. Hindi nga gaanong gusto si Harold. Tinulungan lang niya si Harold kanina dahil nahulaan niya na posibleng si John ang may kasalanan ng lahat. Gusto lang niya ng hustisya para sa mga kabataan. Sa pagkakaroon ng kasunduan ni John at ng kanyang sarili, natural na hindi itutuloy ng mga Young ang pagtulong kay Harold. "Harold, oras na para bayaran natin ang ating mga utang." Malamig na sabi ni John. Hindi lang sa pilitin ni Harold na ilayo si Stacy, inatake pa siya at nabali ang braso. Walang paraan na pabayaan iyon ni John. "Ikaw." Nagdilim ang ekspresyon ni Harold ngunit wala siyang magawa. Si John ay may tulong ng Hans and the Shears sa sandaling iyon. Ang Lowe's ay nag-iisa at walang laban sa Hans at Shears. Napilitan siyang kunan si Daisy para humingi ng tulong. Naintindihan naman ito ni Daisy at nagmamadaling naglakad. John, huwag kang masyadong mayabang. Binabalaan kita, ito ay ang territory. Hindi mo magagawa ang lahat ng gusto mo dito. Malamig na sabi ni Daisy. T. Daisy, Anong ibig sabihin nito? Malinaw na naabot ko na ang isang kasunduan sa mga yang. Sumangayon ka na huwag makialam dito. Babalik ka sa sinabi mo. Kumunat ang noon ni John na parang may mali. Nang magsimulang mag ang Hans at Harold, si Daisy ang sumubok na protektahan si Harold para tumulong ang mga yang. Sa sandaling iyon, sinusubukang tulungan muli ni Daisy si Harold. Hindi ba iyon masyadong kakaiba? Si Daisy ang asawa ni Gilbert at walang kinalaman kay Harold. Hindi niya maintindihan kung bakit patuloy na sinusubukan ni Daisy na protektahan si Harold. Daisy, bagay ito sa pagitan ni John at ng Northern King. Wala itong kinalaman sa Youngs. Pakiramdam ko, mas maganda kung hindi kisali ang pamilya. Nagmamadaling sabi ni Melvin. Naghihinala na rin siya, hindi niya maintindihan kung bakit pilit na nakikialam si Daisy. Ako. Hindi ni kay Mick si Daisy. Kahit na kontrolado na niya ang young group at ang anak niya ang naupo sa posisyon ng padre de pamilya, napakakapangyarihan pa rin ni Melvin sa loob ng pamilya. Kung ipipilit niyang kalabanin si Melvin para tulungan si Harold, malamang na hindi niya ito maipaliwanag sa iba. Walundaan at apat na putpito. paman, kung isa sa alang-alang ang relasyon niya kay Harold, hindi niya kayang baliwalain ang lalaki. Nang siya ay nahuli sa isang mahirap na lugar, bigla siyang nagkaroon ng ideya sa kanyang isipan. Tito, dapat alam mo ng mabuti ang lahat. Nalampasan ng young group ang mahirap na yugtong ito dahil sa tulong ng Northern King. Siya ang ating benefactor. Kung hahayaan lang natin siyang mamatay ng ganito, it would be too dishonorable. Higit pa rito, isa siyang panauhin na inimbitahan namin sa panahong ito. Kung hahayaan lang natin si John at ang mga shears na gawin ang lahat ng gusto nila sa kanya, mahirap para sa atin na ipaliwanag kung ang mga salita ay lumabas. Mariing sabi ni Daisy. Yung. Walang masabi si Melvin tungkol doon. Kahit medyo naghihinala si Daisy, hindi naman daw unreasonable ang sinabi niya. Pagkatapos ng lahat, si Harold ay isang panauhin na inimbitahan ng mga kabataan. Kung may nangyari kay Harold sa sarili nilang teritoryo, masama talaga ang reputasyon nila. Sa sandaling malaman ito ng iba, iisipin na na ang mga kabataan ay natatakot kay John at sa mga gunting. Pagkatapos, ang mga young ay magiging isang ganap na katatawanan. Dahil doon, mabilis na nakumbinsi si Melvin kay Daisy alang-alang sa reputasyon ng pamilya. Elder Shear, ang sama ng loob sa pagitan mo at ng Northern King ay walang kaugnayan sa mga kabataan, ngunit ito pa rin ang ating teritoryo. Sana ay hindi ka magdulot ng anumang gulo sa Northern King para sa ating kapakanan. Kapag umalis na ang Northern King, magagawa ninyo ang anumang gusto ninyo sa isa't isa, at hindi kami makikialam. Sabi ni Melvin. Imposible. Kasuklam-suklam si Harold at inatake ang isang mas bata, nabali ang braso ni John. Humihingi kami ng hustisya para kay John. Galit na sigaw ni Cynthia. Elder Shear, iyon din ba ang nararamdaman mo? Hindi masaya si Melvin habang nakatingin kay Benedict. Kumunat ang noo ni Benedict, medyo nag-aalangan. Alam niya na ang mga pangunahing pamilya ay palaging nagmamalasakit sa kanilang reputasyon. Nababahala ito sa reputasyon ng mga young. Kung ipipilit niyang salakayin si Harold, at galitin ang mga kabataan, wala itong may dudulot sa kanila. Siyempre, sa relasyon ni John sa mga shears, walang paraan na mabitawan niya si Harold ng ganoon kadali matapos mabali ni Harold ang braso ni John. Melvin, the youngs are the masters here. Dahil nasabi mo na, hindi ko sisirain ang reputasyon mo. Gayunpaman, nabali ni Harold ang braso ni John, iyon ay isang bagay na hindi may kailangan niyang bigyan tayo ng paliwanag para dyan ngayon. Saying that, Benedict paused before he added, bakit hindi natin gawin ito? Harold, alang-alang sa mga kabataan, bibigyan kita ng isang pagkakataon. Hanggat tatlong hampas ka sa akin, hahayaan namin ang bagay na ito na magpahinga. Nagbigay ng ideya si Benedict. Tatlong strike. Nadurad ang puso ni Harold, sinusumpa ang katusuhan ni Benedict. Ang mga mungkahi ni Benedict ay hindi kapanipa ni walang nakakaakit para sa mga kabataan. Ito ay karaniwang pinipilit siyang sumang-ayon. Sige, papayag ako. Gumawa ng desisyon si Harold, pinilit ang sarili na pumayag. Kahit na si Benedict ay nasa intermediate overlord state, hindi rin mahina si Harold. Gamit ang kanyang mga kasanayan, dapat niyang makuha ang tatlong strike mula kay Benedict ng walang anumang problema. Nang makitang magkasundo si na Benedict at Harold, natural na walang masabi ang mga kabataan. Walundaan at apat na putwalo. Pagkatapos nito, umatras ang lahat, binigyan ng sapat na espasyo si na Benedict at Harold. Unang strike. Malamig na sabi ni Benedict, mabilis na hinampe si Harold ng hindi kapanipani walang kahangahangang strike. Alam ni Harold na mas makapangyarihan si Benedict kaysa sa kanya, kaya hindi siya naglakas loob na intindihin ito. Umiwas siya, iniiwasan ang unang pag-atake ni Benedict. Ikalawang Welga Bago makapag-react si Harold, nagpakawala si Benedict ng pangalawang strike na tinatakan ang pag-atres ni Harold. Inasahan na ni Harold iyon at siya ay isang eksperto sa Overlord State sa huli. Mabilis niyang naiwasan ang pangalawang atake ni Benedict. Ito na ang huli. Si Benedict ay kuminang sa kanyang mga mata nang ang ikatlong pag-atake ay mabilis na tumama sa dibdib ni Harold. Mula sa Akala ko napakalakas ng na mga intermediate na overlord state martial artist, pero parang wala lang kayo. Isang nakakainis na ngiti ang pinakawala ni Harold habang iniiwas ang dumadagendong na hampas ni Benedict. Gayunpaman, bago siya makatayo, bigla niyang napagtanto na kakaiba ang pag-atake ni Benedict. Ang kanyang pag-atake ay parang dumadagendong, ngunit walang totoong enerhiya. Isa lang itong pagkukunwari. Nahulog siya dito. Nagiba ang ekspresyon ni Harold nang mabilis siyang umatras, ngunit huli na ang lahat. Ang palad ni Benedict ay biglang bumaril ng malakas na alon ng enerhiya na pinaputokan mismo kay Harold. Namanhid ang ulo ni Harold, sa wakas ay napagtanto na ang dalawang naunang pag-atake ni Benedict ay para lamang hilahin siya. Ang ikatlong hampas ay ang tunay na nakamamatay na suntok. Sa kanyang kapangyarihan sa inisyal na overlord state, makakatagal man lang siya ng ilang round kasama si Benedict kung magpalitan lang sila ng suntok. Gayunpaman, pagdating sa isang ulo sa paghaharap, si Benedict ay mas malakas kaysa sa kanya. Malamang mapilayan siya ni Benedict sa isang suntok. Nahulog siya sa pakulo ni Benedict ng walang ingat. Hindi na niya naiwasan ang pag-atake, at pinilit na umatake ng buong lakas, humarap sa welga ni Benedict. BAM! Sa isang matinding strike, tumagos kaagad ang enerhiya ni Benedict sa mga depensa ni Harold. Basag Maririnig ang malinaw na tunog ng pagkabasag ng buto. Naputol ang braso ni Harold dahil sa hampas ni Benedict. Hindi nabawasan ng lakas habang patungo ito sa dibdib ni Harold. Kung ang pag-atake ay dumaong, si Harold ay baldado kung hindi patay. Sa ganong kagyat na sandali, pinilit ni Harold na igalaw ang kanyang katawan ng ilang dosenang sentimetro, pinipigilan ang suntok na tumama sa kanyang vitals, ngunit tinamaan pa rin ang kanyang dibdib sa pag-atake ni Benedict. Si Harold ay nagluwa ng isang subo ng dugo habang siya ay lumipad pabalik at bumagsak sa lupa, malinaw na nagtamo ng mabibigat na pinsala sa loob. Kawawa naman. Napaluha si Benedict. Akala niya ay makakasakit o mapilayan si Harold ng kanyang strike, ngunit masyadong mabilis ang reaksyon ni Harold at naiwasan ang pag-atake na tumama sa kanyang vitals. Siyempre, pumayag na siya sa tatlong strike lang. Siya ay nasa isang marangal na posisyon, kaya't hindi niya maibabalik ang kanyang mga salita. Dahil tapos na ang tatlong welga, napilitan siyang itigil ang kanyang mga pag-atake. Harold, maging aral ito sa iyo. Hindi ka na magiging maswerte sa susunod. Malamig na sabi ni Benedict. Kahit na hindi niya nasugatan ng husto si Harold, nabali niya ang braso ni Harold at naghatid ng ilang panloob na pinsala. Sapat na ang paghihiganti para kay John. Walundaan at apat na putsyam. Elder Shear, salamat sa iyong leksyon ngayon. Tatandaan ko ito at babayaran kita balang araw. Napahawak si Harold sa dibdib habang gumagapang sa lupa, puno ng poot ang mukha. Tingnan natin kung may kakayahan ka sa hinaharap. Ngumuso si Benedict. Si Harold ay nasa unang Overlord State lamang. May malawak pa ring bangin sa pagitan nila. Malamang naaabutin ng hindi bababa sa 8 hanggang 10 taon para malumpasan siya ni Harold. Bago iyon mangyari, magiging isang pipe dream para sa loss na labanan ng Shears. Harold, ngayong tapos na ang tatlo strike ni Elder Shear, oras na para harapin ka ng mga han. Ngumisi si Quinten habang naglalakad pasulong kasama ang mga eksperto mula sa hunts. Quinten, ano ang ibig sabihin nito? Pumayag na si Elder Shear na isantibi ang mga bagay pagkatapos ng tatlong hampas niya. Nagpaplano ba ang mga hunt na labanan iyon? Bumaba ang ekspresyon ni Harold. Tama, sinabi nga ni Elder Shear, ngunit walang kinalaman sa amin ang mga alitan ni Mr. Walker at ng mga Shears laban sa iyo. Nagnakaw ka ng tatlong pure energy pills mula sa Hans. Kung hindi mo kami bibigyan ng kasiya siyang sagot, hindi namin hahayaang magpahinga ang bagay. Malamig na sabi ni Quintan. Bago pa makasagot si Harold, hindi na napigilan ni Daisy ang paghakbang niya. Kasuklam-suklam, kayong mga hunt ay hindi dapat subukang samantalahin ang sitwasyon. Si Elder Shear at ang Northern King ay sumang-ayon na sa tatlong welga at ang mga kabataan ang mga saksi. Tahimik na sumang-ayon dito ang iyong pamilya ngayon din. Tapos na ang tatlong strike pero may sinusubukan kang gawin ulit. Sa tingin mo ba uupo na lang ang mga young at gagawa ng kahit ano? Sigaw ni Daisy. Kinatawan niya ang mga kabataan at naghanda upang tulungan si Harold. After what she said, Melvin and the youngs look very unhappy as well. Binabaliwala lang talaga sila ng haunts. Kalukohan yan. Walang intensyon ng pamilya namin na gumawa ng kaaway sa iyo, at wala rin kaming planong sirain ang iyong reputasyon. Mahina ang sabi ni Quinten. Kung gayon ano ang gusto mo? Tanong ni Melvin. Bakit hindi natin gawin ito? Ang aming mga kondisyon ay magiging pareho sa mga shears. Pagkasabi nito, tumingin si Quinten kay Harold at malamig na sinabi, Harold Lowe, para sa kapakanan ng mga kabataan, bibigyan ka namin ng pagpipilian. Either magtatlong suntok ka sa tiyuhin ko ngayon at maaayos ang usapin, o ikaw. Bayaran ng aming pamilya para sa mga pagkalubi. Maaari mong piliin ang iyong sarili. Ikaw. Galit na galit si Harold nang marinig iyon. Sa bagay na ito, sigurado na ang Hans na siya ang nakamaskara na umaatake. Ito ay ang katotohanan din, kaya walang punto para sa kanya upang subukan at tanggihan ito. Maliban doon, kapantay niya ang husay ng matanda. Kung noon pa, madali lang sa kanya ang tatlong suntok sa matanda. Gayon Gayunpaman, ang isang braso niya ay nabali na ni Benedict at mayroon din siyang ilang mga sugat. Walang paraan na makakagawa siya ng tatlong strike. Sa huli, malinaw na sinusubukan ni Quinten na kunin ang pagkakataon na palayasin siya. Quinten, sabihin mo sa akin, paano mo gustong mabayaran kita? Napakadilim ng ekspresyon ni Harold. Napilitan na siya sa isang sulok at kailangang ibaba ang ulo. Dahil hindi niya kayang tanggapin ang mga pag-atake ng matanda, napilitan siyang piliin na bayaran ang hunts. Simple lang, ibalik lang ang tatlong pure energy pills at humingi ng paumanhin sa hunts. Walundaan at limampu. Malamig ang mukha ni Quinten. Imposible. Nagamit ko na ang pure energy pills. Pangalan lang ng presyo. Babayaran ko ang iyong mga pagkalugi ayon sa presyo ng merkado. Umiling si Harold at sinabing, Ikaw. Galit na galit si Quinten, ngunit wala siyang magawa. Pagkatapos ng lahat, ang Pure Energy Pills ay isang bagay na eksklusibong ginawa ni John. Ito ay hindi kapanipa ni walang bihira. Dahil ginamit na sila ni Harold, walang paraan na maibalik ito ni Harold sa hunts. Whatever, gawin nating isandaan at 30 milyon. Basta babayaran mo kami ng isandaan at tatlumpong milyon, dito magtatapos ang mga sama ng loob namin. Sabi ni Quintan. Kung ganyan ang presyo, kagatin mo. May padalhan ako ng pera mamaya. Bahagyang dumilim ang mukha ni Harold, ngunit mabilis itong pumayag. Kahit na hindi ganoon kalaki ang halaga ng tatlong pure energy pills, ito ay napakabihirang pa rin. Para sa kapakanan ng pag-aayos ng score sa Hunts, napilitan siyang sumang-ayon. Mas katulad niyan. Si Quentin and the Hunts ay mukhang mas kalmado nang pumayag si Harold. Pagkatapos nito, ang magkabilang panig ay natahimik at ang bagay ay dapat ipahinga. John, tapos na ang lahat. Tere na, hinailan ni Cynthia ang braso ni John at sinabing. Isang saglit lang. Umiling si John habang nakatingin kina Gilbert at Stacy. He said with a complicated expression, Mr. Young, Stacy, sabi ko hindi ko hahayaan na may masaktan kayong dalawa ngayon lang. Umalis na kayong dalawa. Sisiguraduhin niyang matutupad ang kanyang ipinangako. Hindi mo kailangang kumilos bilang isang mabuting tao, malamig na sabi ni Gilbert. Pagkatapos noon, ay nalalayan siya ni Stacy na makasakay sa wheelchair bago niya sinenyasan itong itulak siya. Umalis silang dalawa nang hindi lumilingon. Sa pagtingin sa unting unting nawawalang figure ni Stacy, nakatayo si John doon, nakaramdam ng hindi kapanipani walang kalungkutan. Halos ibinigay niya ang lahat para sa kapakanan ni Stacy, at nabali pa ang braso niya ni Harold. Gayon Gayunpaman, ang nakuha niya ay ang resultang ito. Sa sandaling iyon, sobrang pait ang naramdaman niya sa kanyang puso. Labis siyang nasaktan kay Stacy. John, okay ka lang. Tumingin si Cynthia kay John na may pag-aalala. Alam niya ang nararamdaman ni John para kay Stacy, at alam niya kung gaano sumuko si John para kay Stacy. Naiintindihan niya ang lungkot at kaawa-awang nararamdaman ni John sa sandaling iyon. Ayos lang ako. Cynthia, engaged na tayo. Nakabawi si John sa kanyang kalungkutan nang bigla siyang gumawa ng mahalagang desisyon. Ano ang sinabi mo? Igusto mong makipag-engage sa akin? Nagkamali ba ako ng pagkarinig? Natigilan si Cynthia. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga tainga. Narinig mo ito ng perpekto. Salamat sa pagsama sa akin all this time. Kung payag ka, magpakasal tayo sa loob ng tatlong araw. Confident na sabi ni John. Pagkatapos niyang sabihin niyon ay gumaan ang pakiramdam niya. Minsan, ang pag-ibig ay tungkol sa pagpapalaya. Si Stacy ay palaging hindi nagtitiwala sa kanya at nasaktan siya ng husto. Mula sa sandaling iyon. Sa, binalak niyang isuko si Stacy, ibinaon ang kanyang pagmamahal sa kaibuturan ng kanyang puso. Iyon ay marahil ang pinakamahusay na pagpipilian. Si Cynthia naman, she stayed by his side the whole time, and gave him a lot. Nasaksihan niya ang lahat. Hindi siya ganap na walang emosyon. Pagkatapos ng mahabang panahon na kasama niya si Cynthia, siguradong na-develop ang nararamdaman niya para dito. Kahit na hindi niya mahal si Cynthia gaya ni Stacy, si Cynthia pa rin ang may hawak na hindi mapapalitang bahagi sa kanyang puso. 851. Nasa dulo na sila ni Stacy ng oras nilang magkasama. Pinlano niyang tanggapin ang pag-ibig ni Cynthia at magsimula ng bagong buhay para sa kanyang sarili. Payag ako. Sempre payag ako. Tuwang-tuwa si Cynthia habang tuwang-tuwa siyang tumango. Ang kanyang ngiti ay nagbabantang mahati ang kanyang mukha. Alam niya na ang taong mahal ni John ay si Stacy, at alam niyang si John ay kumapit kay Stacy sa buong panahon. Tahimik lang siyang naghihintay sa gilid ni John, naghihintay na lumingon si John at tumingin sa kanya. Nakuha niya sa wakas ang gusto niya matapos ang pagsusumikap. Kitang-kita kung gaano siya kasaya at katuwa. Mabuti, ito ay mahusay. John, balik tayo ngayon din at maghanda para sa engagement mo. Laking gulat ni Benedict at nagsimula siyang tumawa ng masaya. Matapos niyang mapansin na may gusto ang apo niya kay John, sinubukan niyang pagsamahin silang dalawa. Gayon Gayunpaman, hindi kailanman binanggit ni John ang anumang bagay tungkol dito at ayaw niyang pilitin si John. Sa wakas ay may sinabi si John tungkol dito at dumirecho si John sa pakikipag-ugnayan. Bumagay ito kay Benedict. Mr. Walker, congratulations sa iyo at kay Miss Shear. Sa tatlong araw, tiyak na sisiguraduhin kung dadalo ako sa iyong pakikipag-ugnayan at mag-aalok ng ilang mga toast. Nakangiting sabi ni Quintan. Sige, walang problema. Tumango si John. Bumungad sa kanyang isipan ang magandang mukha ni Stacy, ngunit mabilis niyang itinulak iyon. Kahit na ang babaeng pinakamamahal niya ay si Stacy, they were just not meant to be. Walang perpekto sa buhay. Palaging may mga pagsisisi sa kabataan. Tamang-tama iyon para ilarawan si John sa sandaling iyon. Pagkatapos nito, umalis si na John at Benedict sa kabahayan ng iyong kasama ang iba pa. Sa Dragon Bay Villas, dumating doon sina Stacy at Gilbert pagkaalis nila. Bahay iyon ni Stacy, at ang natitirang pribadong asset niya. Nabili na niya ang elegante, at isinukol na ni Gilbert ang mga karapatan sa Young Group. Silang dalawa. Walang iba sa kanilang pangalan. Kung hindi pag-aari ni Stacy ang bahay na ito, malamang wala na silang matutuluyan na dalawa. Sa sala. Kasuklam-suklam. Yung John, yung Harold na yon. Sinaktan ako ng dalawang hayop na iyon hanggang sa antas na ito. Hindi ko sila bibitawan. Ibinagsak ni Gilbert ang kanyang kamay sa mesa at bumagsak ang mesa. Kahit na ngayon lang siya niligtas ni John at nanumpapa na protektahan ang kaligtasan nila ni Stacy, hindi niya ito pinansin. Sa halip, napuno siya ng galit kay John. Sa gilid, si Stacy ay nakaupo sa sofa na walang gana. Nakaramdam siya ng hindi walang kalungkutan. Hindi niya inaasahan na si John ang taong bumili ng elegante, at hindi niya inaasahan na si John ang may kasalanan sa likod ng Venture Capital Company. Siya ay kapareho ni Gilbert at naisip na patuloy na sinasabutahin ni John ang Young Group na pinipilit na mawala ang lahat sa kanya at ni Gilbert. Gayunpaman, hindi niya kinasusuklamin si John gaya ni Gilbert. Kung tutusin, ang mga kabataan ang unang nagkasala kay John. Ang paghihiganti ni John ay medyo normal. Higit pa riyan, palagi niyang minamahal si John. Hindi niya alam kung dapat ba niyang kamuhian si John o hindi. Nakaramdam siya ng matinding kalungkutan sa sandaling iyon. Biglang may narinig silang mabilis na yabag. Lumabas si Luisa kasama ang isang magandang babae na mga apat na pung taong gulang at mabilis silang pumasok sa loob. Ang magandang babaeng iyon ay ang ina ni Luisa, si Linda Yam. Walundaan at dalawa. Pagdating sa mga pangunahing pamilya, kapag ang isang anak na babae ay nagpakasal, ang anak na babae ay hindi na bahagi ng mga ito. Itinuring ng mga tagalabas sina Luisa at Linda, at hindi sila nakikibahagi sa pagtitipon noong panahong iyon. Gayunpaman, nabalitaan nilang dalawa ang nangyari na pinaalis sa pamilya sina Gilbert at Stacy. Gilbert, anong nangyari? Hindi ba dapat ikaw ang pumalit bilang padre de pamilya ngayon? Bakit kayo ni Stacy biglang pinalaya sa pamilya? Nag-aalalang tanong ni Linda, hindi maintindihan kung paano umabot sa yugtong iyon ang lahat. Huwag mo nang pag-usapan pa. Kawawa naman, Daisy. She betrayed me for the sake of seizing power for Royce, mabangis na sabi ni Gilbert na ipinaliwan ang lahat ng maikli. Masyadong kasuklam-suklam si Daisy. Nagkasakit lang si tatay hindi pa katagal at nagsisimula na siyang lumaban para sa kapangyarihan. Hindi ko alam kung ano ang iniisip niya. Galit na sabi ni Linda. At least may dahilan si Daisy kung bakit niya ginawa ang lahat ng iyon. Maaaring medyo makasarili siya sa pagtulong kay Royce na agawin ang kapangyarihan, ngunit mas mabuti pa rin ito kaysa mahulog ito sa mga kamay ng pangalawang bloodline. Hindi ko siya sinisisi. Sina John at Harold naman. Masyado na akong nasakta ng dalawa. Hindi ko sila bibitawan. Sabi ni Gilbert sa nakapikit ng ngipin. Si Daisy ang asawa niya. Kahit pinagtaksilan siya ni Daisy, family matter pa rin iyon. Higit pa rito, hindi naman isang masamang bagay na nakuha ni Royce ang kanyang lugar bilang padre de familia. Gayon pa man, magkaiba si na John at Harold. Ang kanyang pagkamuhi kina John at Harold ay isang daang beses na higit pa sa kanyang pagkamuhi kay Daisy. Siyempre, kung alam niyang hindi niya tunay na anak si Royce, malamang hindi niya iyon iisipin. John! Ano ang kinalaman nito sa kanya? Sabi ni Luisa na walang kasiguraduhan. Parang ganito iyan. Si John ang may kasalanan sa likod ng venture capital na kumpanyang iyon. Para sa kapakanan ng paghihiganti, nakipagtulungan siya sa shares para isabotahe ang young group. Palihimpan niyang binili si Elegante. Napabuntong hininga si Stacy habang ipinaliwanag ang lahat. Ano? Imposible yan. Stacy, mahal ka talaga ni John. Walang paraan na kanya ka para sa paghihiganti laban sa mga yam. Baka nagkakamali ka. Nabigla si Luisa habang umiiling at hindi sumang-ayon. Iba siya kay Stacy. Hindi nawala ng tiwala si Luisa kay John at alam niyang si John ay may napakagandang moral na karakter. Ayaw niyang maniwala na si John ay kasing liit ng sinabi ni Stacy. Naramdaman ko na hindi rin niya gagawin iyon pero nasa harap namin ang katotohanan. Nasa kamay na niya si Elegante. May sasabihin pa ba? Dismayadong sabi ni Stacy. Kahit na hindi niya kinasusuklamen si John tulad ng ginawa ni Gilbert, labis pa rin siyang nadismaya kay John dahil sa paglimot niya sa nakaraan nilang relasyon at pag-target sa mga kabataan sa mga kasuklam-suklam na pamamaraan wala na siyang pag-asa para sa kanilang relasyon. Stacy, baka may hindi pagkakaunawaan kung saan. Hindi, tatanungin ko si John tungkol dito ngayon din. Sabi ni Luisa habang nagsimulang maglakad palabas. Luisa, huwag kang pumunta. Tapos na. Walang dahilan para hanapin mo si John ngayon. Nagmamadaling hinawakan ni Stacy ang braso ni Luisa. Tama si Stacy. Si John ang kalaban natin. Hindi ako papayag na makita mo siya. Galit na sabi ni Gilbert. Si John ay nagdulot sa kanya ng labis na pinsala sa oras na ito at marahil ay naghihintay na pagtawanan siya. Kung pupuntahan ni Luisa si John, tatawanan lang si Gilbert. Hindi niya hahayaang ipahiya ni Luisa ang sarili niya ng ganoon. 853. Ngunit, lubhang malungkot si Luisa. Pinutol siya ni Linda bago pa siya makatapos. Walang pero. Ang dami na ng pinagdaanan ng tito at pinsan mo. Itigil mo na ang panggugulo pa. Malungkot na sabi ni Linda. Alam niya na si Luisa ay palaging isang kakaibang babae na hindi natatakot sa anumang bagay. Kung sinubukan ni Luisa na makialam sa mga bagay-bagay, baka mas lalong lumala ang lahat. Sige, hindi na lang ako sasama. Kaya ano ngayon? Walang magawa si Luisa tungkol dito. Gayunpaman, nakapagdesisyon na siya na tiyak na tatanungin niya si John kung ano ang nangyari ng privado. Bago pa niya ito maisip ay biglang may narinig na sa sakyan sa labas. Nagmamadaling pumasok si Ella. Ella, bakit ka nandito? Mukhang natarante si Stacy nang makita si Ella. Dahil nalaman na niya na si John ang taong bumili ng elegante, at si Ella ang ganap na namamahala sa bagay na iyon, ibig sabihin, siguradong may kaugnayan ito kay Ella. Hindi niya maintindihan kung bakit tinulungan ni Ella si John na ilihim ito. Hindi niya alam kung si Ella ang ginamit ni John o pinagtaksilan na siya ni Ella at sumama kay John. Siyempre, halos magkapatid sina Stacy at Ella. Pakiramdam niya ay walang paraan na pagtataksilin siya ni Ella, kaya malamang ginamit siya ni John. Iyon ay kung paano madaling nahulog si Elegante sa mga kamay ni John. Stacy, nakatanggap lang ako ng tawag mula kay John. Sinabi niya na may malaking nangyari sa mga young at napilitan kang umay sa pamilya kasama ang iyong ama. Ano ba talaga ang nangyari? Gulat na sabi ni Ella. Nang tawagan siya ni John kanina ay paimpol itong nagbigay ng ilang tagubilin. Hindi siya nagdetalye, kaya hindi siya sigurado sa pangkalahatang sitwasyon. Pinaponte ka ba ni John dito? Nakaganti na siya sa gusto niya at nahulog pa si elegante sa kanyang mga kamay. Bakit ka pa niya pinaponte dito? Mukhang hindi sigurado si Stacy, hindi sigurado kung ano ang sinusubukang gawin ni John. Ano na naman kayang ginagawa niya? Nasa ganitong estado na kaming dalawa. Siya ay dapat na nagpaplano sa pagpapulala ng mga bagay. Tiyak na sinusubukan niyang gawin ang isang bagay na mas masahol pa sa atin. Malamig na sabi ni Gilbert, puno ng galit ang tono nito kay John. Stacy, ano ba talaga ang nangyari? Natarante si Ella sa poot sa tono ni Gilbert. Parang ganito iyan. Nakipagtulungan si John sa shares para patuloy na isabutahe ang Young Group. Napabuntong hininga si Stacy nang ikwento niya ang bagay na iyon. Ano? Imposible yan. Hindi ba't si Harold Lowe ang nasa likod ng lahat? Kailan pa naging John and the Shears? Nagulat si Ella. Ang katotohanan ay maliwanag. Si John at ang Shears ang nasa likod ng lahat. Maging si Elegante ay nasa kamay na ni John. Ano ang maaaring gawin ng mga laws dito? Mumisi si Gilbert. Hindi naman sa ganon. Mr. Young, hindi mo alam ito. Si John ay talagang nagsisikap na tulungan si Stacy sa buong panahon. Napakarami niyang ginawa para kay Stacy ng patago. Walang paraan na siya ang may pukana ng lahat. Nagmamadaling sabi ni Ella. Tinutulungan niya ako. Hindi lang niya naging dahilan para mapalayas kami ng aking ama sa pamilya, palihim pa niyang nilamon sa si elegante. Paan niya ako tinutulungan? Ella, baka ginamit ka niya. Dismayadong sabi ni Stacy. Sa nakikitang pagiging clueless ni Ella sa lahat ng bagay, sigurado siyang si Ella ang ginamit ni John, at hindi siya kasabwat. 854 Stacy, nagsasabi ako ng totoo. Sinubukan ni na Harold at Erwin na magtulungan para mapababa ang presyo ng elegante at makabili nito ng mura. Si John ang sumire sa mga plano nila. Isa pa, alam ni John na may mga hindi kayo pagkakaunawaan tungkol sa kanya, kaya nahirapan siyang magpakita. Napilitan siyang gumastos ng at 780 milyon para makabili ng elegante. Ginawa niya iyon para tulungan ka at ang mga kabataan. Seryosong sinabi ni Ella ang lahat. Ipinangako niya kay John na hindi niya sasabihin kay Stacy ang lahat ng iyon, ngunit sa mga bagay na iyon, hindi na niya pinansin ang pangako. Sinabi niya sa kanila ang buong katotohanan. Ano? Binili ni John si Elegante para tulungan ako. Natigilan si Stacy, hindi makapaniwala sa narinig. Seryoso ako. Stacy, hayaan mo akong maging tapat sa iyo. Alam mo naman ang sitwasyon ni John. Walang paraan na ang isang ulilang tulad niya ay nakakuha ng napakaraming pera. Para matulungan ka, talagang ibinente niya ang lahat ng kanyang share sa ayon Group sa shares, na halos hindi nakakakuha ng perang kailangan. Halos isinuko niya ang lahat ng mayroon siya. Emosyonal na sabi ni Ella. Di paano naging posible? Nagulat si Stacy. Napasandal siya sa sofa, mukhang naliligaw. Hindi niya akalain ng sakripisyo talaga si John para sa kanya. Ang higit na biro ay ang katutuhan ng napagkamalan niyang si John ang utak sa likod ng lahat. Hindi lang niya tuluyang binaliwala ang kabutihang loob ni John, nasaktan pa niya si John ng sobra-sobra. Halata naman ang nararamdaman niya. Stacy, I told you baka ngayon ka lang nagkamali ng pagkakaintindi kay John. Walang para nagagawa siya ng anumang bagay para saktan ka. Tumangi kang makinig. Maniniwala ka na ba sa akin sa wakas? Tumalon si Luisa at sinabing. Habang sinasabi niya iyon ay hindi niya nakalimutang tingnan ang kanyang ina at si Gilbert na may mapanoksong tingin. Paano ito nangyari? Namumula ang mga mata ni Stacy habang tumutulo ang mga luha. Hindi niya napigilan ang mga luha sa kalungkutan. Malinaw na sinabi ni John na binili niya ang elegante para sa kapakanan ni Stacy and the Youngs kanina, ngunit na siya ni Gilbert, hindi siya naniniwala sa paliwanag ni John. Matapos malaman ang katotohanan, napagtanto niya kung gaano siya katanga. Huli na para sa anumang pagsisisi. Stacy, huwag kang malungkot. Katotohanan pa rin na may elegante si John ngayon. Sa huli, may mga sinasabi lang siya. Sino ang nakakaalam kung talagang tinutulungan niya tayo o kung siya ay kumikilos na parang mabuting tao? Naaaliw si Gilbert. Baka sa mukha niya ang pag-aalipusta. Sa sama ng loob ni John sa mga kabataan, tumanggi siyang maniwala na tutulungan sila ni John ni Stacy sa ganoong kabigat na halaga. Ito ay hindi makatwiran sa lahat. Sa sinabi ni Gilbert ay agad na kumalma si Stacy. Alam niyang may katuturan si Gilbert. Posibleng gumamit lang si John ng mga palusot na salita para kumbansihin si Ella. Baka sinubukan lang niyang gamitin si Ella para madaling masecure si Elegante. Ipinahiwatig din iyon ng katotohanan. Nasa kamay na ni John si Elegante. Hindi nila masabi kung gusto ba talaga siya ni John na tulungan o binabalak lang niyang lumunin si Elegante ng mga sandaling iyon. Mr. Young, hindi ko alam kung bakit napakampiling mo kay John, ngunit masasabi ko sa iyo na ipinadala ako ni John sa panahong ito upang ilipat ang mga bahagi ng St. Ion Group kay Stacy ng walang kondisyon. 855 Matigas na nagsalita si Ella, binibigkas ang kanyang opinyon. Ano ang sinabi mo? Gusto ni John na bigyan ako ng elegante. Natigilan si Stacy sa pwesto. Nawala na nila ni Gilbert ang lahat at binibigyan siya ni John ng elegante. Para siyang nagniningning na liwanag sa dulo ng lagusan. Sapat na upang patunayan na tinulungan siya ni John sa buong panahon at walang paraan na si John ang utak sa likod ng Venture Capital Company. Siyempre, hindi lang si Stacy. Puno rin ng gulat si Gilbert. Hindi niya maiwasang kurutin ang sarili sa hita, iniisip kung nananaginip ba siya. Nang maramdaman niya ang pananakit ng kanyang binti, napagtanto niyang totoo ang lahat. Stacy, nakuha talaga ako ni John na bumili ng elegante group bago ito para ilipat lahat ng share sa pangalan ko. Mas magiging madali para sa akin na ibalik sa iyo ang kumpanya sa hinaharap. I can assure you, hindi man lang niya naisip na luno ko ng ayon Group. Hindi man lang nahawakan ng shares ang kanyang mga kamay. Ikaw at ang hinala ng iyong ama sa kanya ay ganap na walang batayan. Napabuntong hininga si Ella at sinabing, No wonder tinulungan mo siya. Kaya na misunderstand ko talaga siya. Namutla ang mukha ni Stacy sa pagkakadapa na halos malaglag sa lupa. Ang mga bagay ay nasa yugtuna. Sa wakas ay napagtanto niya na muli niyang ipinagkanulo si John at maling sinisi siya. Halos ibinigay ni John ang lahat para tulungan siya sa pagkakataong ito kahit na inilipat ang lahat ng kanyang mga bahagi sa shears. Gayunpaman, ang kapalit ni John ay ang paulit-ulit na pananakit ni Stacy. Damang-daman niya kung gaano kalungkot at kawalan ng pag-asa ang naramdaman ni John. Sa sandaling iyon, tuluyan na siyang humagulgol. Nakaramdam siya ng kirot sa puso sa patuloy niyang pananakit kay John. Parang nagdurugo ang puso niya sa pagkakasaksak. Ella, bakit ibibigay ni John ang elegant e-group kay Stacy nang walang dahilan? Dapat may mga kondisyon siya, di ba? Tanong ni Gilbert nang mabalik siya sa realidad. Alam niyang gumasto si John ng 780 milyon para makabili ng elegante. Ito ay hindi isang maliit na halaga. Hindi niya akalain na ibibigay ni John ang kumpanya ng walang dahilan. Maliban kung tulala si John. Walang kondisyon si John. Gayunpaman, kiniling niya sa akin na sabihin kay Stacy ang isang bagay. Sinabi niya sa akin na magpasalamat kay Stacy sa kanilang oras na magkasama. Kung hindi dahil kay Stacy, hindi hindi niya mararating ang kanyang kasalukuyang taas. Ito ang huling bagay na magagawa niya para kay Stacy at umaasa siya sa magiging kaligayahan ni Stacy sa hinaharap. Sabi ni Ella na may masalimuot na ekspresyon sa mukha, sinabi sa kanila ang lahat ng sinabi ni John. Kahit magalang ang tunog nito, ramdam niya ang sakit at lamig sa puso ni John. Madali para sa kanya na hulaan na ito ay isang huling poem mula kay John kay Stacy. Simula noon, magwawakas na ang damdamin ni na John at Stacy. Siyempre, tama si Ella. Ganun talaga ang iniisip ni John. Noon, isa lamang walang kwentang lalaki si John na pinalayas ng dating asawa. Kung hindi niya nakilala si Stacy, hindi sana mababago ang kanyang buhay ng ganoon kabiles. Ibinalik niya si Stacy kay elegante ng walang kondisyon bilang isang paraan ng pagbabayad niyan. Mula sa sandaling iyon, si Stacy at John ay walang utang sa isa't isa at walang kinalaman sa isa't isa. Mabuti, ito ay kamangha-manghang. Stacy, narinig mo ba yon? Payag si John na bigyan na lang kami ng elegante. Sa elegante, may pagkakataon pa kaming makabalik. Tuwang-tuwa si Gilbert. Nagsimula siyang tumawa ng malakas. 856. Ang mga pangunahing pamilya ay palaging inuuna ang kita. Si Stacy at Gilbert ay pinalaya sa pamilya dahil wala sila. Iba talaga noong may elegante sila. Sa napakalaking potensyal ni Elegante, malamang na makabalik siya sa pamilya kalaunan at maibalik ang lahat ng pag-aari niya. Sa wakas ay nabuhay muli siya ng pag-asa na nawala na ng pag-asa noon. Hindi, hindi ito maaaring magtapos ng ganoon lang. Pinipigilan ni Stacy ang sakit sa kanyang puso habang siya ay bumangon at papalabas. Katulad ni Ella, nahulaan niya ang intensyon ni John. It was meant to be a final farewell to her. Sa wakas ay natanto niya ang lahat at palagi niyang mahal si John. Walang paraan na matitigin siya nang iniwan siya ng lalaking mahal niya. Stacy, tumayo ka dyan. Anong ginagawa mo? Napakunot ang noo ni Gilbert na agad na sinigawan si Stacy. Pare, hahanapin ko si John. Marami siyang ginawa para sa akin, pero patuloy ko siyang sinasaktan. Kailangan kong humingi ng tawad sa kanya at makuha ang kanyang kapatawaran. Nipatikip ng ngipin si Stacy habang determinadong sinabi. Hindi, hindi ako papayag na makita mo siya. Nasa kamay na natin ang elegante, walang kabuluhan ang paghingi ng tawad sa kanya. Boyfriend na siya ni Cynthia anyway there's no way na makipagbalikan siya sayo. Ano ang silbi ng pagkamit ng kanyang kapatawaran? Malungkot na sabi ni Gilbert. Sa kanya, magiging maayos ang lahat basta ibalik ni John ang elegante. Walang ibang mahalaga. Ay, hindi na kay si Stacy habang nadudurog ang puso niya. Pagkatapos lang ng sinabi ni Gilbert ay naalala niyang boyfriend na ni Stacy si John. Walang kwenta ang paghahanap niya kay John. Ilalayo ba niya si John kay Cynthia? Sa kanyang reputasyon at pagmamalaki bilang nangunguna sa apat na magagaling na dilag ng Palanan City, walang paraan na siya ay maging isang bagay na kasing imoral ng isang may bahay. Dahil iyon ang nangyari, bakit kailangan abalahin si John? Magdadagdag lang ng gulo sa kanilang dalawa. Sinong nagsabi sa iyong boyfriend ni John si Cynthia? Ilang araw ko lang natanong si John. He personally told me na hindi niya girlfriend si Cynthia. Baka nagkakamali kayong dalawa. Naguguluhang tanong ni Ella. Sa hotel, nakipag-issue si John kay Jacob nang bibili siya ng elegante group. Tinanong niya si John tungkol sa bagay na iyon at malinaw na sinabi sa kanya ni John na wala siyang ganoong uri ng relasyon kay Cynthia. Ilang maikling araw lang ang lumipas, kaya hindi niya moari kung kailan magkakasama si John kay Cynthia. Masyadong kakaiba iyon. Ano? Hindi ba boyfriend ni Cynthia si John? Natigilan lahat sina Stacy, Gilbert, at Louisa. Stacy, di ba sabi mo girlfriend ni John si Cynthia? Ano ba talaga ang nangyari? Tumingin si Louisa kay Stacy, pakiramdam niya ay may mali. Hindi ko rin alam kung anong nangyari. Noong pumunta ako sa St. Ion Group para hilingin na magkabalikan si John, sinabi ni Cynthia na girlfriend siya ni John. Tinawag niya si John sa harap ko. Parang sobrang close silang dalawa, kaya naisip ko na magkasama na sila. Ipinaliwanag ni Stacy ang lahat ng nangyari noon. Yung Nang marinig ni na Gilbert at Louisa ang lahat ng sinabi, halos matamba sila sa gulat. Hindi sila makapaniwala na akala nga ni Stacy ay totoo ang mga sinabi ni Cynthia at hindi man lang nakilala ni Stacy si John sa buong panahon. 857 Stacy, akala ko noon ay personal kang tinanggihan ni John. Sa huli, hindi mo man lang siya nakilala sa buong panahon. Anong uri ng pagtahi iyon? Frustration na sabi ni Luisa. Alam niyang mahal na mahal ni John si Stacy. Nang malaman niyang kasama ni John si Cynthia ay labis siyang nataranta. Hindi niya maintindihan kung paano nakahanap ng bagong pag-ibig si John ng napakabilis. Sa wakas ay naunawaan niya na si Stacy ay tumalon lamang sa mga conclusion pagkatapos na day ni Cynthia. Luisa, ibig mong sabihin nagsisinungaling si Cynthia sa akin noon. Hindi naman talaga siya girlfriend ni John. Bumilis ang tibok ng puso ni Stacy nang unti-unti niyang napagtanto ang nangyari. Siyempre nagsisinungaling siya sayo. Kung siya talaga ang girlfriend ni John, idineklara na lang nila sa publiko ang kanilang relasyon. Bakit kailangan niyang tawagan si John sa harap mo? Ano kayang ginagawa niya maliban sa pagtatangka na linlanggan ka? Frustration na sabi ni Luisa. Oo, ooo, tama si Luisa. Hindi pwedeng si Cynthia ang girlfriend ni John. Tumanggaw si Ella. Sa wakas ay nakita niya na si Stacy ay isang hindi kapani-paniwalang figure sa mundo ng negosyo, isang hindi kapani-paniwalang kamangha-manghang babaeng presidente na may malakas na kasanayan sa negosyo, ngunit tulalo pagdating sa romansa. Pinaglaruan siya ng todo ni Cynthia. Gayon sa pag-iisip lamang tungkol dito, walang sinumang perpekto. Si Stacy ay hindi kapani-paniwalang matalino at may kakayahan, ngunit siya ay masyadong walang muwang pagdating sa pag-ibig. Kung hindi, hindi aabot sa puntong ito ng kanilang relasyon ng dalawa. Masyadong kasuklam-suklam si Cynthia. Galit na galit si Stacy na malaman niya ang totoo. Dahil hindi naman boyfriend ni Cynthia si John, halatang mahal pa rin ni John si Stacy. Kung hindi mo gulo si Cynthia, malamang nakipagbalikan na siya kay John. Sa ganoong paraan, hindi siya mapapaalis sa pamilya para sa kasal at hindi sana masisisi si John. Kasalanan ni Cynthia ang lahat. Halata kong gaano siya galit. Stacy, hindi pa naman huli ang lahat. Kailangan mong magmadali at magpaliwanag kay John at subukang makipagbalikan sa kanya. Nag-aalalang udyok ni Luisa. Oo, o, pupuntahan ko siya ngayon din. Tumanggaw si Stacy saka nagsimulang maglakad palabas. Lahat ng hindi pagkakaunawaan niya tungkol kay John ay nalinaw. Wala na siyang takot sa kanyang puso at nagpa siya na babalikan niya si John kahit anong mangyari. Hindi niya hahayaang matapos ang mga bagay ng ganoon lang. Natahimik si Gilbert sa pinangyarihan. Kung noon paman, hindi niya ituturing na karapat dapat si John sa kanyang paunawa. Gayun paman, sa sandaling iyon, nahulog siya sa antas ng pagiging kicked out sa Young's. Gayunpaman, sumikat si John, na naging pinakamagaling na binata sa Palanan City sa pamamagitan ng sarili niyang pagsusumikap. Pambihira ang impluensya ni John. Sa loob lamang ng ilang maikling buwan, tuluyan ng napalitan ang posisyon nila ni John. Sa mga kakayahan at nakakatakot na potensyal ni John, ang pakikipagbalikan ni Stacy kay John ay makakabuti lamang para sa kanya at kay Stacy. Walang dahilan para tumutol siya dito. Hindi na kailangan pang pumunta. Stacy, kuli na ang lahat para hanapin mo si John. Sa sandaling iyon, isang lamig na tawa ang narinig. Pumasok si Jacob sa loob kasama ang ilang eksperto mula sa Lowe's. Jacob, ikaw pala. Hindi ka welcome dito. Malungkot na sabi ni Stacy. Si Gilbert, Louisas at ang iba ay tumingin kay Jacob na may galit din. Wala ni isa sa kanila ang nagmamahal kay Jacob. 858 ano sa tingin mo? Pumayag na si Gilbert sa kasal namin. Ang isang tao ay nagpapanatili sa mga salitang ito. Pumunta ako dito para siguraduhin matutupad niya ang pangako niya. Mumisi si Jacob habang binibigkas ang dahilan kung bakit siya naroon. Imposible. Nasa nakaraan na ang usapin. Nagkasundo na si na John at Harold at naayos na ang usapin. Jacob, sinusubukan ba ng pamilya mo na sumalungat sa mga sinabi mo? Galit na sabi ni Gilbert. Gilbert, John si John, at ikaw ay ikaw. Dalawang magkaibang usapin. Sa huli, ang alam ko pumayag ka na sa kasal, kaya kailangan mong tuparin ang pangako mo. Kung gusto mong bumalik sa iyong mga salita, pagkatapos ay gagawa ka ng isang kaaway sa labas ng Lowe's. Kaya mong tiisin ang mga kahihinatnan mo. Malamig na banta ni Jacob. Sa totoo lang, alam na alam niya na si Stacy at ang kanilang kasal ay nasira na pagkatapos ng puwersahang pakikialam ni John. paman, dahil parehong nagkamali si na Gilbert at Stacy na si John ang may kasalanan sa likod ng Venture Capital Company, gumawa sila ng linya sa pagitan nila ni John. Minsan ay tinulungan ni John si na Stacy at Gilbert, ngunit wala ng paraan para matulungan niya silang muli. Higit pa rito, si Stacey ang pinuno ng apat na dilag ng Palanan City. Matagal niyang inaanggad ang kagandahan ni Stacy. Dahil tuluyan ng bumagsak si na Gilbert at Stacy, walang paraan na paalisin niya si Stacy ng ganoon lang. Jacob, huwag mong subukang itapon ang iyong kapangyarihan. Nanginginig sa galit si Gilbert. Masasabi niyang naghahanap lang ng dahilan si Jacob para magkagulo silang dalawa. Paano kung ako nga, Matandang aso, ikaw at si Stacy ay iniwan na. Kung wala ang proteksyon ng mga kabataan at John, wala kang karapatang kumilos ng mayabang sa harap namin. Binabalaan kita. Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa iyo, pagkatapos ay ibigay sa akin si Stacy, at maaari kong isaalang-alang na hayaan kayong dalawa na mabuhay. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Mumisi si Jacob. Ikaw. Galit na galit si Gilbert, ngunit wala siyang magawa. Alam niyang tama si Jacob. Nawala na ang lahat sa kanya ni Stacy. Walang paraan na makakalaban nila ang Lowe's. Sa harap ni Jacob, si Stacy at siya ay parang mga tupa sa patayan. Jacob, huwag kang masyadong mayabang. Hinarap na ni John at ng mga shares ang bagay na ito at pumayag ang iyong pamilya. Kung patuloy mo akong guluhin at malaman ni John, hindi kanya bibitawan. Malamig na sabi ni Stacy. Iniisip kung paano siya pinrotektahan ni John sa lahat ng oras na ito at ang katutuhan ng plano na niyang hanapin si John para magkabalikan, nakaramdam siya ng kumpiyansa. Haha! Stacy, hindi mo na dapat pinangarap si John. Let me tell you, napagpasyahan na ni John na magpakasal kay Cynthia sa loob ng tatlong araw. Simula ngayon, wala na siyang pake sayo. Walang paraan na patuloy kanyang tulungan. Tumawa at nanunuya si Jacob. Ano? Engaged na sina John at Cynthia. H paano ito posible? Nagulat si Stacy, parang tinamaan ng kidlat. Ganoon din sina Gilbert, Ella at ang iba pa, nagpapalitan ng tingin sa isa't isa. Laking gulat nila sa balita. Walang imposible dyan. Narinig ko ito sa aking sarili, walang paraan na ito ay peke. Kabanata 850 Malamig na ngumiti si Jacob. Bago umalis si John sa Youngs, nagpa siya siyang pakasalan si Cynthia sa publiko. Marami sa mga Young at Lowe's ang nakarinig nito, kasama na si Jacob. Dahil sa nahulaan niyang plano ni John na iwan si Stacy kaya nagpa siya si Jacob na puntahan si na Stacy at Gilbert sa likuran ni John ng walang takot. Paano iyon? Malinaw na ako ang taong mahal ni John. Bakit niya gustong makipag-engage kay Cynthia? Namutla si Stacy habang nadadapa, halos bumagsak sa lupa. Nalaman na niya na hindi pala boyfriend ni Cynthia si John. Balak niyang hanapin si John para magkabalikan, pero bago pa man niya magawa iyon, nagpa na si John na makipagtipan kay Cynthia. Ito ay malinaw kung paano ito magiging epekto sa kanya. Sa sandaling iyon, sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit ibinalik ni John sa si elegante sa kanya, at binigyan pa siya ng huling palam. Seryoso talaga si John. Ito ay hindi biro sa lahat. Baka masyado nang nasaktan si John sa kanya, at binalak na niyang kalimutan ang nararamdaman niya para sa kanya dahil doon, piniling makipagtipan kay Cynthia. Kasalanan niya ang lahat. Hindi, kailangan kong ipaliwanag ang lahat kay John. Hindi ako papayag na ma-engage siya kay Cynthia. Matapos bumalik sa realidad, ang gulo ng ulo ni Stacy. Gusto niyang hanapin si John, ngunit pinigilan siya ni Jacob. Jacob, magbigay daan. Galit na sabi ni Stacy. Gusto mo bitawan na kita. Sa tingin mo, posible ba iyon? Mumisi si Jacob habang nakatingin sa mga eksperto sa likod niya. Naunawaan ng mga eksperto, at agad na pinalibutan si Stacy at ang iba pa. Jacob, anong gusto mo? Nagpipigil ng galit si Stacy sa sinabi niya. Simple lang. Si Gilbert ang tatay mo. Dahil pumayag na siya sa kasal, hindi mahalaga kung payag ka o hindi. Simula ngayon, akin ka na. Mga lalaki, ilayo mo si Stacy. Tatapusin ko ang kasal natin ngayong gabi. Malamig na sabi ni Jacob. Sa utos niya, inabot ng dalawa sa kanila ang mga eksperto at hinawakan si Stacy. Huwag kang maglakas loob. Galit na galit si Gilbert. Siya ay humampis ng nakakatakot na kapangyarihan habang mabilis niyang inatake ang dalawang martial artist na iyon, sinusubukang pigilan ng mga ito na kunin si Stacy. Alamin ang iyong lugar. Mumisi naman si Marco na nasa likod ni Jacob. Pumalakpak siya ng napakalakas na nagpatigil sa pag-atake ni Gilbert. Bang! Pagkatapos ng sagupaan, hindi na kumibo si Marco. Sa halip, si Gilbert, na naka-wheelchair pa, ay pinabalik ng ilang metro. Namutla ang kanyang mukha at muntik na siyang mahulog sa kanyang wheelchair. Si Gilbert ay isa lamang advanced na Supreme Master habang si Marco ay isa ng pinakamataas na Supreme Master. Hindi magka-level ang dalawa. Inawi ni Marco si John noon. Kahit na natalo siya sa isang suntok ni John, isa pa rin siyang pick Supreme Master. Sapat na siya para harapin si Gilbert. Walang paraan na matalo siya ni Gilbert. Kasabay nito, kinuha ng dalawa ang pagkakataon upang makuha si Stacy. Kasuklam-suklam Napaluwa si Gilbert ng isang subo ng dugo habang umasim ang kanyang ekspresyon. Laging tinatapakan ng malakas ang mahihina. Masyado siyang mahina kumpara kay Marco. Hindi man siya masaya, wala siyang magawa kundi ang tumitig habang dinadala ni Jacob ang kanyang anak. Walundaan at anim na po. Jacob, bitawan mo ako ngayon din. Binabalaan kita. Kahit mamatay ako, hindi kita pakakasalan. Nagpupumigla si Stacy habang galit na sumisigaw. Nilagay ni Jacob ang kamay niya sa baba ni Stacy, gumisi, Stacy, alam kong masyado kang proud at minamaliit mo ako. Ayos lang, kahit hindi ko makuha ang puso mo, I'm more than happy to just get you. Alisin mo siya. Kaway-kaway, sinenyasan ni Jacob ang dalawang eksperto na iyon na ilayo si Stacy. Ngunit, sa pagtingin sa eksenang iyon, wala nang pag-asa si Gilbert at ang iba pa. Gusto nilang sumugod para pigilan ito, masyadong nananakot si Marco at ang iba pang martial artists. Mahihirapan man lang silang makalapit, huwag na lang pigilan. Tumigil ka dyan. Sa sandaling iyon, isang malamig na sigaw ang narinig habang dinadala ni Anson ang ilan sa kanyang mga tauhan ovey. R. Mr. Collins, ikaw pala. Bakit ka nandito? Natigilan at nagulat si Jacob. Hindi sumagot si Anson. Tumingin siya sa dalawang eksperto habang ang mga kamay ay nakahawak kay Stacy at sumigaw na may madilim na ekspresyon, Jacob, how dare you be so impolite na Stacy? Bitawan na ba ninyo siya ngayong din? Mr. Collins, ano ang ibig sabihin nito? Nangako si Gilbert kay Stacy sa Lowe's kanina, ito ang dapat malaman ng bawat pangunahing pamilya sa Palanan City. Simula ngayon, fiancé ko na si Stacy. Kaya kung gawin lahat ng gusto ko sa kanya. Wala itong kinalaman sa iyo. Malungkot na sabi ni Jacob. Fiancé. Ikaw lang ang makakapagsabi ng ganyan. Jacob, karamihan ng mga tao sa aming mga lupon ay alam na gusto ko si Stacy. I've been pursuing her for a long time. You should know that. Naging medyo pala kaibigan tayo sa isa't isa, at palagi kitang nakikita bilang isang kaibigan. Gayon pa talagang nag ka sa mga yang sa likod ko, sinasaksak ako mula sa likod. Hanggang kaibigan ba talaga ang tingin mo sa akin? Frustration na sabi ni Anson. Magkaibigan sila ni Jacob noon. Tapos, dahil sa usapin ni Xander, nakipag-away si Jacob kay John. Noong panahong iyon, tinulungan niya si Jacob noon. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na sasaksakin siya ni Jacob sa likod ng ganoon na nabaling ang atensyon ni Jake kay Stacy. Nagdulot ito ng napakalaking lamat sa pagitan nilang dalawa. Mr. Collins, alam kong isa ka sa mga humahabol kay Stacy, ngunit ang apat na malalaking pamilya ay hindi pa nagpakasal sa isa't isa. Imposible sa pagitan niyo ni Stacy. Sa totoo lang, laging hinahabol ng mga lalaki ang magagandang babae. Ang daming humahabol kay Stacy, bahala na kung sino ang gusto niya sa huli. Noon pa man ay gusto ko na si Stacy, at kusa kaming nagpakasal. Paano kita sasaksakin sa likod? Mahina akong sabi ni Jacob. Tama ka, wala akong karapatang pigilan ka sa paghabol kay Stacy, pero si Stacy ay isang diyosa sa paningin ko. Kahit sinong gustong makasama sa kanya, dapat nila siyang makuha sa patas na paraan. Wala akong masabi noon. Kung sinusubukan mong gumamit ng ilang kasuklam-suklam na pamamaraan o upang pilitin siya, ako ang unang hindi sumasang-ayon. Malamig na sabi ni Anson. Dahil ang apat na malalaking pamilya ay hindi kailanman nagpakasal sa pagitan ng isa't isa, hindi kinasusuklaman ni Anson si Jacob nang una niyang malaman ang tungkol sa kanilang kasal, kahit na tiyak na galit ito. Gayunpaman, ito ay isang ganap na naiibang sitwasyon. Nanumpa si Stacy na hindi tanggapin ang kasal nila ni Jacob at napilitan pa siyang umalis sa pamilya dahil dito. Salamat po at sinamahan niyo ako dito God bless po sa lahat mga idol.